Hi guys! My name is Kenny and welcome back to my channel! As you can tell by the title, sa video na to, ang gagawin ko is an affordable prom makeup look. And para gawing mas exciting tong video na to, naisipan ko na puro ever Bilena and EB Advanced products na lang yung gagamitin natin. Wala lang, para hindi lang mabigat sa bulsa, easily accessible and mabilis mahanap sa mall kasi diba, eto mga ever Bilena and EB Advanced products na to, nagkalat sa lahat ng malls kaya I'm very sure na hindi kayo mahihirapan na hanapin sila. Tsaka hindi nyo naman kasi kailangan gumastos ng sobrang mahal para maging mas maganda, kaya naman eto, magtipid makeup ulit tayo. I know na medyo late na tong video na to, kaya I'm very sorry sa mga nakapag-prom na kasi nakita ko sa Facebook na yung iba nakapag-prom, so I'm so sorry! But don't worry guys, kasi yung makeup naman na gagawin natin today, pwede nyo din siyang gamitin sa graduation or kaya sa graduation ball or kaya kung magpupunta kayo ng Bayad Center, pwede din siya. Before we continue, if this is your first time dito sa channel ko, of course, don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. You can also follow me sa mga social media accounts ko if you want, and as always, lahat ng mga informations na kailangan nyo, ilalagay ko sa may description box below. So, if you guys want to know kung anong makeup look yung gagawin ko today and kung anong mga products yung gagamitin ko, just keep on watching. As you can see, ginawa ko na yung kilay ko off camera to save time, and yung product na ginamit ko is itong EB Advanced Brow Define with Paddle Brush. Isa tong EB Advanced Brow Define sa mga favorite kong pangkilay as of this moment kasi sobrang perfect ng kulay niya, especially ngayong nagkulay na ako ng buhok. Tapos, maganda kasi yung pigmentation and yung shade na tong pangkilay na to. If you guys know me, hindi ako mahilig gumamit ng mga pangkilay na pencil kasi pomade yung ginagamit ko. But etong isang to guys, nagustuhan ko siya kasi it's very creamy, maganda yung pigmentation niya kagaya ng sabi ko, and naglalast talaga siya ng matagal sa kilay. Anyway, for those of you na hindi pa nakikita, ganito yung kulay ng pangkilay, and as you can see, medyo warm yung kulay niya. Sobrang perfect niya kapag may kulay yung buhok nyo. Diretso na tayo sa foundation guys, and unfortunately, wala ako ng bagong ever Bilena na foundation kasi nung nagpunta ako sa may ever Bilena malapit sa amin, walang stock, kaya hindi na ako nakabalik and hindi na ako nakabili. Pero hopefully, next time na pagbalik ko, may stock na kasi madami nagsasabi na maganda siya and gusto ko talaga siyang masubukan. Anyway, since nga wala ako nun, yung gagamitin ko na lang for today's video is itong ever Bilena Blackwater BB Cream for Men. Kung meron na kayo ng ever Bilena na liquid foundation, I suggest na ayun na lang yung gamitin nyo. Nagawan ko na nga pala ng video itong product na to, so for those of you na gustong malaman how I feel about this one, i-check nyo na lang yung review na ginawa ko kasi in-depth yun and talagang ni-road test ko siya. So what I'm gonna do is maglalagay lang ako ng konti sa likod ng kamay ko, and this one actually a little goes a long way kaya ganito lang siguro kadami. Tapos to apply this BB cream on my face, yung gagamitin ko is yung aking current favorite na sponge, which is yung AC sponge in black. Bakit parang hindi pa ako sigurado na black yung kulay niya at tinignan ko pa siya bago ko sabihin. Anyway, with this BB cream, what I'm gonna do is i-apply ko lang siya all over my face. Mahigit 10 times ko nang nagagamit itong BB cream na to, and every time na ginagamit ko siya, na-amaze pa rin ako kasi sobrang pasabog and bongga ng coverage niya. Very kasi guys, may billion superstay yung level ng coverage niya. Kaya lang unfortunately, isa lang yung shade na available sa product na to. Nakakainis nga diba kasi 2019 na, tapos isang shade lang yung nilabas nila. Hindi ako big fan ng ever Bilena concealer kasi hindi maganda yung coverage niya, kaya for my under eye, yung gagamitin ko na lang is yung same BB cream na ginamit ko sa aking fez. Tsaka feeling ko naman hindi ko na kailangan na sobrang daming coverage kasi full coverage na yung BB cream, so gagawin ko lang is i-highlight yung part na to kasi as you can see, medyo dark siya. And again, lagay lang tayo ng konti pa dito. Tsaka diba nga, tipid makeup tutorial to, so kailangan talaga i-maximize natin yung mga products na meron tayo. Happy na ako sa itsura ng base ko kasi it looks flawless, maganda yung coverage ng BB cream, maganda yung finish niya, it looks amazing. At dahil dyan, since nga plakado na yung aking base, ang gawin naman natin this time is iset na natin siya ng powder. Para iset yung aking face and para matanggal yung shine, ang gagamitin ko is yung aking favorite na EB Matte two-way cake in the shade Fair Oriental. Sobrang love na love ko tong powder na to, and actually parang pang-apat ko na ata to kasi ang ganda ng finish niya sa skin. Tsaka nakaka-mattify din kasi ng face itong powder na to, so for those of you who have oily skin, I highly recommend this one.
I'm very sure na magugustuhan nyo siya. And as you can see with this one, ang ginagawa ko lang is, kinukuha ko siya using yung AC sponge, tapos pinipress ko lang muna siya sa may under eye. Syempre, wag natin kalimutan ang sides ng nose, and yung ating forehead. And for the rest of my face, para mas mabilis, gagamit lang ako ng malaking powder brush. Since brush yung gagamitin natin pang set guys, ang gagawin ko lang is parang i-stamp ko lang siya kasi kung isuswirl natin, may possibility na mag-move yung base. So para sigurado na stay put lang siya and hindi masira, ayan, i-press lang natin yung powder. By the way, may konting coverage nga pala to. So for those of you na mahilig sa full coverage, sobrang perfect. Or kaya naman, kung gusto nyo mag-add ng extra coverage, eto guys, bongga siyang gamitin for that. Sobrang putla ng face ko, nakakaloka. So para ibalik yung kulay and para mag-bronze, yung gagamitin kong product is itong Bilena Total Effect na eyeshadow palette. Isa to sa mga favorite kong palettes kasi hindi lang siya para sa eyes, pwede nyo din siyang gamitin for contouring, pwede kayo mag-bronze, pwede kayo mag-highlight. The possibilities are endless with this palette. Kaya nga kapag may nagtatanong sa akin kung anong eyeshadow palette na affordable yung maire-recommend ko, isa to sa mga sinasabi ko kasi nga sobrang affordable niya tapos ang dami yung pwedeng gawin sa kanya. Anyway, ang dami ko ng chika, so to bronze my face, yung gagamitin ko is this color. And as always, using an angled brush, ang gagawin ko lang is ilalagay ko siya sa may outer perimeter ng face ko. By the way, pigmented yung eyeshadow, so be careful kasi kapag napadami, medyo intimidating siya. Kaya magsimula na lang kayo sa konti, tapos i-build up nyo na lang siya. Diba, tignan nyo guys, sobrang impressive kasi ang natural lang nung kulay ng eyeshadow for bronzing. Tignan nyo guys, di ba? Ang bongga ng kulay. Saktong-sakto yung pagka-warm ng kulay, kaya sobrang perfect niya for bronzing / contouring. To contour my nose, yung same color lang din yung gagamitin ko, but this time, mas maliit na brush naman yung ipang-apply ko. For the eyes, ang gagamitin ko lang din is yung same eyeshadow palette, and what I'm gonna do is a very classic lang and timeless na smoky eye. For me kasi, pagdating sa mga events kagaya ng prom, mas maganda sana kung classic lang yung makeup nyo para kapag tumanda kayo and binalikan nyo yung pictures, hindi kayo nawawala sa uso kasi diba, yung makeup nyo very classic and yun, timeless. Anyway, for my transition, ang gagamitin ko from this palette is this one. So, ipapack lang muna natin yung kulay dito sa may outer part, tapos tsaka natin siya idadrag paloob. Of course, blending is key pagdating dito. So, kung gusto niyo ng sobrang pakak and pasabog na eye makeup, i-blend nyo siyang mabuti. So, kuha pa ako ng konting eyeshadow kasi gusto ko talagang gawing super intense ng kulay niya and medyo dramatic. So, same lang din, ipack muna natin siya sa may outer part, tapos, tsaka natin siyang i-blend. This time, using a smaller blending brush, kunin naman natin itong kulay na to, tapos, same lang din, ilagay natin siya sa may outer part, tapos tsaka natin siya i-blend. Ang perfect ng pigmentation ng eyeshadow, no? Grabe. Imagine, di ba, for 350 pesos, ang dami nyo magagawa sa palette, kaya kapag naging available siya ulit, bumili na kayo. Palagi din kasing sold out to guys, so please, kapag naging available siya, wag na kayo magdalawang isip, bilhin nyo na agad. Lagay muna tayo ng lip gloss bago tayo mag-continue kasi super dry ng lips ko guys, nakakaloka. By the way, this one nga pala is yung Hairline na Fruitylicious Wet Lips with Vitamin E. Super nice nito guys kasi nakaka-hydrate siya ng lips tapos ginagawa niya sobrang glossy and juicy nung itsura ng lips nyo. Para naman sa aking lid, yung gagamitin kong shade from this palette is yung isa sa mga favorite ko and that is etong bronze color na to. Tapos to make sure na sobrang intense nung bronze color kapag nalagay natin sa lid, finger na lang yung gagamitin ko. And ang gagawin ko lang is ilalagay ko siya all over my lid. Nakakaiyak yung ganda ng kulay guys. Oh my god, it's so nice. So to save time, off camera ko na gagawin yung aking left eye. Maglalagay ako ng false eyelashes. Then after nun, proceed na tayo sa may lower lash line. For mascara, ang ginamit ko guys is itong Bilena Super Curl Waterproof. Tapos yung false eyelashes naman, unfortunately,
Hindi ko alam kung anong brand kasi wala siyang lalagyan. Pero for those of you na naghahanap ng affordable and super plakadong lashes, I highly recommend yung Miniso na 3D lashes. Isa yun sa mga favorite kong lashes and I promise, magugustuhan nyo din yun. To smoke out the lower lash line, yung first color na gagamitin ko is yung transition color natin. To further intensify yung lower lash line, balik lang tayo dito sa may dark brown color na ginamit natin tapos ilagay lang natin siya as close to the lash line as possible. For my waterline, ang gagamitin ko is itong Bilena Pro Eyeliner in the shade Chocolate. Feeling ko kasi masyado ng intense pag color black, so para medyo soft pa din ng konti, mag-brown na eyeliner na lang tayo. To add color to my cheeks, ang gagamitin kong blush is itong Kris Forever Bilena blush in the shade New Love. So kapag ito yung gamit kong blush, ang ginagawa ko lang is dinadab ko yung excess sa likod kasi guys, intense talaga siya. Then after that, what I do is parang dinadab ko lang siya sa apples ng aking cheeks. For my highlight, ang gagamitin ko lang is yung same palette. Ang Tipid, diba? And yung shade na gagamitin natin is this one. Hindi ito yung first time na gagamitin ko to highlight my face. And tignan nyo guys, kapag nilagay ko na siya sa skin, it looks so good. Diba? Nakakaloka siya. Ang ganda niya pang highlight. Medyo na-carried away ako, so bawasan natin siya ng slight. But as you can see, it looks so good. Talagang intense yung color niya. You have to be careful lang kasi medyo nakaka-overwhelm yung pigment niya. For my lips, I'm using EB Advanced Matic Lipstick in the shade Raw Burgundy. This is the completed look, guys. I hope na nagustuhan nyo yung makeup look na ginawa natin today and sana kahit papaano may mga natutunan kayo sa mga pinaggagawa ko today. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up and subscribe to my channel if you haven't already. Also, kapag na-recreate nyo tong makeup look na to, don't forget to tag me para ma-repost ko yung look na ginawa nyo sa mga social media accounts ko. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!